ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Magandang morning mga kabalitaktakan. Unang Lunes po ng ating Mayo. Wow! Mayo na agad, ilang buwan na tayong magkakasama every morning. Pero sana hindi pa kayo nagsasawa sa amin dahil hindi kami nagsasawang bigyan kayo ng mga kwentong talaga namang magbubukas, magsisimula ng inyong umaga. Kaya tutok-tutok lang. Ngayong Lunes makakasama nyo pa rin ang Dynamic Duo. Kasi, oo, naglalakwatsa pa rin ang ewan ko ba? Randy Guzman, Minion, Dora in the house. Napakaliit pero napakakulit. Ano bang update sa'yo ni Ma'am Sheki? Ewan ko. Sa'yo, may update ba? Wala din eh. Nako. Pero I hope nag-enjoy pa rin yung mamshi natin. Ako parang isang week na tayong walang nanay dito. Oo Kaya ikaw nga. muna ang maging ulirang ina. Uy, wag naman. Ayan! It's, thank God it's Monday. Oh, Oy, talaga ba? ayan, May na po, sabi ng kapitbahay ko, it's Oo. Mayo. Mayo. Kaya naman, Mayo na ngayon, kaya naman i-spread natin ang kasiyahan ngayong Monday. Tanggalin ang lungkot, tanggalin ang stress dahil kailangan mag-start tayo ng fresh this Tama. Monday. Kaya naman, huwag tamad-tama rin dyan at kung tinatamad pa na sa kama nako, manood na po kayo via sa inyong mga cellphone at tumutok dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo po sa talakan at diskusyon, Charles Limon. Ayan, sabi nga ni Charles kanina, tutok lang sa inyong mga cellphone dahil kung nasa labas kayo at wala pa muna kayong access sa ating television, pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page. We are streaming live sa eksaktong oras po sa mga nanonood. Good morning sa inyo. Hanapin nyo lamang po ang Regional News Group RNG Luzon and meron din kami sa YouTube. So pag medyo nagtatago kami sa aming Facebook, lipat tayo sa YouTube RNG Luzon. Pwede nyo na din kaming i-stalk, chikahan o kung ano-ano pa sa aming iba pang social media platforms na RNG Luzon pa rin po ang pangalan, nag-iisa walang iba. Twitter, Instagram, and TikTok. Kung wala naman kayong cellphone, Oo. posible naman yun. No? Oy, malay mo Oo. walang mga data or ayan. ano. Oo, tama. Kung mas social naman kayo at meron kayong mga telebisyon, nako, kabalitaktakan, huwag nyo nang palampasin. Ipihit lang ng ipihit ang inyong mga television hanggang sa makuha nyo po ang Highland TV Channel 44. O nakadepende pa rin po sa mga Tama. channels. Depende po kung saan kayong mga lugar. Kasi doon sa Bani, Channel 13 ata Oo, tayo iba-iba. or 12. Oo. Yes. So iba-iba, magkakaiba tayo. So ipihit lang ng ipihit hanggang sa mahanap po ninyo ang ang Highland TV
TV or kung wala naman, sige, mag-arrange na lang kayo sa Facebook. Pwede din. Tama, oo. Oo. Pero gusto muna naming batiin, dahil nga hindi nyo kami nakasama kahapon, gusto po naming batiin ang lahat ng manggagawang Pinoy. Oh, Charles, yes, happy oo. Labor Day. Nanganak ka na ba? Nanganak ka na ba? Lumiit eh. Nako. Panganganak ba yun? Oy, Happy ay, Labor nako, Day. hindi. Oo. Pero anyways, ayun nga, araw po ng mga manggagawa. Manggagawa, Kayo po ayan. ang ating mga bayani, ano? Mm, Lahat ng tama. nagtatrabaho, bayani po. Kaya ikaw, sino ka kung bayani ka? Anong pangalan mo? Bayani Agbayan. Kamukha ko daw. Nakakainis ka naman. Oo, Oo. pero ayun nga, no? At dahil nga, tinatawag po natin na modern day heroes, hindi lang ang mga OFW, pero pati ang ating mga workers, kahit ano pang trabaho mo, basta't siguradong marangal ang iyong ginagawa, wala kang nasasaktan, hindi yan illegal. Oo. Alam mo yon, ikaw po ay isang modern day hero. Kaya nga po, dito sa ating Senado, ay, Oo. alam mo na, gusto Ayan, ata ano. nila ng, ano ba yung gusto nila, Charles? ng wage hike Tama. increase upang parangalan din ang ating mga manggagawang mga Pilipino. Ito po ay kahapon nga po, no, binati ng ating mga senador Tama. ang ating mga manggagawang Pilipino upang ating upang parangalan din naman ang kanilang mga paghihirap po dito sa ating bansa. Oo. Ayan, ano. Pero yun nga po, no, ating munang tignan ang ating latest weather update ngayong umaga, ngayon pong May 2, 2022. Ang pinakamababang temperatura po na naitala kaninang umaga dito sa Baguio City, naku, uminit rin, ano, kasi Kaya pala. pumihit po tayo ng 16.8 degrees Celsius. Medyo malapit na yan sa 17 degrees Oo Celsius, nga. ano. At inaasahan pong temperatura natin mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 26.8. Pero noong Friday, pumalo siya ng 28. Medyo Kaya pala, pa-30 na siya. Ang init nung Oo. Friday, grabe, hindi Mm-mm. ko kinaya. Oo, ang araw ay sumikat kaninang 5:32 in the morning at inaasahan itong lulubog mamaya pong alas 6:12 ng hapon. Ang aga-aga kanina, maaga akong Oo. nagising dahil sa sunlight, Talaga diba? ba? Oo, mga 6:28. Pwedeng baba ka muna. Sabi ko. Oo. Oo, ang Kaya, aga na. Sa kwarto ko naman, hindi ko alam kung ano ng oras kasi hindi pumapasok o siguro madami lang akong mga nakasabit-sabit na mga damit kaya Oo. hindi na kikita. Pero ayun nga, umiinit na po ang panahon. Naku, nakakagulat na ngayong May. Diba? Pero di ba ang usually March, nagsisimula yung mainit, tama ba? Malamig, March. medyo malamig pa by March. Tapos Mm. pag May na, yan na yung diretsong impyerno. Ano? Sakto lang Oo, pala. sakto-sakto lang. Medyo Oo. na late lang pero sakto siya sa May. Yung April hindi. Ano? Sabi ng kuya ko sa baba, para kang sinusundot ni Satanas. Nako, pero yun nga kanina Ang nga init. no, ang nasabi namin ang hindi sakto na sa tingin ng ating mga senador ay yung Yes, wage yung nga ng wage, ating oo. mga kababayang nagtatrabaho. And alam nyo, hindi muna namin babanggitin ano kung sino itong mga senador na ito dahil alam nyo naman ilang araw na lang ay election na. So, iwas-iwas muna tayo. Pero may mga ilang senador po na talagang gusto nilang maitaas naman ang mga Tama. sahod. Sabi nga nila, bakit ang tagal? Anong nangyayari? Bakit hindi pa natin maitaas? Though we understand that our workers needs, alam niyo yun, wage hike. Kaya lang ang Oo. problema, bumabangon pa rin tayo. So siguro kulang pa sa pondo. Hindi ko alam, siguro more on ano na lang, government services. Pwede siguro yun, ano? Mga libreng sakay. Ikaw, Charles, ano ang naiisip mong kung hindi man maitaas ang sahod, ano ang more na dapat maibigay? Compensation. Siguro more on benefits sa ating Yes. mga kababayan kasi yun nga din naman yung problema natin yung kakulangan kung minsan sa sahod, kaya yung iba nagsa-sideline yung mga Ah. kababayan natin. Siguro give them more opportunity, more siguro benefits maliban sa SSS saka sa Mm-mm. sa
pag-ibig, kung ano man yung mga benefits, Benefits na siguro yan. madagdagan pa. Pero yung problema, ayon po sa isang senador, sabi niya, bakit na-delay? Yun na nga. Yun yung problema wherein ang sagot naman po dito ng DOLE is ongoing pa rin po yung consultation na ginagawa. Kasi ang iba't ibang mga part dito na sa ating bansa, especially Cordillera, Oo. they're still crafting itong Yes, oo. magkano. Oo, Kasi oo. magkano ba ngayon? 350, ano? Yes, I Ang guess. minimum Oo. wage for the Cordillera. Pero baka itataas yan siguro. Sana gawin yung 400 na lang. Oo, diba? no? Or yun nga naiisip ko nga kung yung dun sa benefits. Mm. Kasi usually yung sahod, Oo. pinambabayad ng benefits. Di Oo, ba? diba? Kasi Oo, kailangan hindi, maglaglag. kaltas na yan dapat Unless yun nga, Yung iba, pwedeng oo. kaltas, pwedeng ikaw yung nagbabayad. So, pwede siguro medyo ano muna, no? Slow down. Slow down naman po muna. However, Oo. lipat naman tayo sa lilipad muna tayo. Nauna tayo dito sa Pilipinas. Oo. Charles, alam mo ba na meron mga OFWs, may hospital na daw for Ah, yes, OFWs tama. and Oo. their family. Mm. Sa Pampanga po ito and kahapon, binuksan nga po ito or hindi naman binuksan pero binisita ito ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil today po magbubukas ito. Yun, oo, tama po. Ito nga po ang paraan ng ating Pangulo para po bigyan ng pasasalamat ang mga OFWs na tinatawag natin ngayon na mga bagong mga bayani. Tama. Oo. Dahil nga po kahapon ay inagsagawa po ang si President Duterte ng inspeksyon dito po sa bagong tayong ospital dito po sa San Fernando City, Pampanga. Yes. Coinciding with the Labor Day celebration. Ayon po sa kanya, and I quote, "Please know that this is the government's way of thanking our OFWs for their valuable contribution to our country's socio-economic progress, for their critical role in upholding the Filipino identity in the global community." Yan po ang binitawang mga salita ni President Duterte. And sakto-sakto dito sa Pampanga din, 'di ba yung sa Clark? Oo, Yes, sakto nagbukas yung na International kahapon. Airport. Airport tomorrow. Tomorrow. Yes. Oo. Nakaka-excite. And 'di ba doon nga sa Clark meron ding OFW na lounge. Oo. So, Ah, pwede nang bongga. paano ba yun? Pwede Tapos, pumasok ba yung mga Family. Hindi, pero alam nyo, dito sa, ang usually kasi Oo. sa iba nating airports, di ba, sa labas na ang family. So, Mm-mm. before mag-check-in, before pumasok, hanggang doon lang sila, doon sila nagbababad. Oh. Di ba hanggang TV, gano'n na napapanood Di ba? natin? Oo. Gano'n din sa kahit sa totoong buhay. Pero dito sa Clark International Airport, doon sa kanilang first floor, meron na pong meet and greet na parang yung buong first floor. So, doon na yung mga families, hindi nila kailangang mainitan. Di ba? At kaya napakaganda nitong naisip talaga ng Clark International Airport. At sana, Mm. soon, makalipad naman Oo, tayo. Kasi may wala, passport ka wala na. tayong passport, mukhang local muna. Oo, di ba? Domestic flights muna. Pero yun nga, yung sa sinabi mo kanina, Charles, na parang maganda din na may ospital. Alam mo ba, Oo. nanonood ako ng, basta hindi ko nasasabihin Ano? kung ano yung pinapanood kong kasi alam mo, nasa iba. Nag-aaway ba yun? Hindi. Iba. Nanonood ako dun sa parang drama ng totoong buhay. Oo. Sa mga kabilang kung saan man yan napapanood. And nakakaiyak kasi mga kwento ng mga OFWs Oo. na alam mo yun, yung mga anak pala nila sa Pilipinas, Mm-mm. nagkakasakit. So maganda na Diba? at least merong pupuntahan. At saka yung very iconic sa mga OFWs, yung scene ni Vilma Santos sa ni Claudine Barreto sa anak. oo. Alam mo ba yun? Oo, Mm-mm. ayan. Oo, ang tanda mo na pala. Medyo bata pa Hindi, kasi ako meron noon. namang YouTube kasi. Oo, yun nga. Pero I remember yung isang story nung anak niya na parang namatay yung anak niya kasi hindi siya napagamot sa Pilipinas kasi nahihiyang manghingi doon sa nanay. Oh. So ayun, nakakalungkot lang. Anyway po, bukas na po ang Ifugao, kaya pwede na po kayong bumisita dahil ang kanilang vaccination rate ay 80% na po. Ang taas, biglang tumaas Baka Yes. nangyari. Oo, kaya Oo. naman bukas na po ang kanilang turismo, hindi lang sa mga lokal na residente, lokal na turista, pero pati po sa ating mga foreigners, foreigners. sa ating mga foreigner tourists na gusto Oo. pong pumasok, mamasyal sa ating napakagandang Ifugao. Nakapunta ka That's na ba nice sa to Banawe? hear. Oo, kasi yung last
Oh. noong March. Mm. Namomroblema po ang IATF dahil sa mababa nilang vaccination rate. Because they were just in 52. And Ay. para po sa IATF to declare it alert level 1, Yes. dapat ma-reach nila ang 70. 70, Pero, yes. inurungan nila, naging 80% na yung vaccination rate. That's good Ang for the galing. province of Ifugao. Kasi sabi ni DOH, nung ginawan ko yan ng report ko, Oo. maraming hesitant na matatanda Yun na because nga. they were not vaccinated kung anumang mga bakuna kasi nasa liblib. Oo. It's their first time to interact with vaccination drive na ganito na COVID tapos sinamahan pa ng mga gumagawa ng fake news. Totoo, totoo. Maraming matatakot. Mga talaga. zombie, ano. Pero sana makabisita tayo. Isa yan sa mga gusto kong puntahan, yung Banawe Rice Terraces. Alam mo, hindi ko alam kung bakit hindi pa ako nakakapunta doon. Pero sana malapit na baka naman po. Invite nyo Pero naman kami. Charot. Malapit, gawang Oh. kata gusto mo. Ayoko. Banawi fried rice. Ayoko, nakakainis naman to. Pero anyway, speaking of Cordillera pa rin, Oo. ano, good thing po na talagang na-open ang ating turismo para mas makilala ang Cordillera. And mamaya, ang akin pong makakasama sa iba rin ay Oy. isang Cordillera na ang kanyang ginagawang art, business, and ang kanyang passion po ay ang mismong paglalagay o pagpupush, pagsusulong talaga ng mga kultura ng Cordilleran sa mga damit na kanyang ginagawa. Kaya abangan nyo yan sa iba rin. Oo. Parang may pinuntahan ka ata nung Siyempre weekend. naman, aura-aura naman tayo, di ba? Mamaya naman po sa ating tirada sa umaga, malapit na po ang eleksyon. Nakapili na po ba kayo ng inyong mga iboboto? Nako, Ako. nandito po ang ating morning balitaktakan upang magbigay pa po ng karagdagang may impormasyon mula po sa COMELEC para naman po ready tayo sa darating na halalan at upang malaman pa yan, tutukan nyo yan mamaya. Tama, kaya naman. O Charles, ano ba? May chika ka pa bang iba dyan? Ayan. O, wala ka ng chika. Wala na, sure na. Tapos yung exciting part. Tapos na tayo sa exciting part, kaya naman tutok lang kayo dito lang sa Morning Balitaktakan. Isa sa mga ipinagmamalaking produkto dito sa Cordillera ay ang inabel. Nakakapang-akit at humahalina sa mga madla ang mga taglay nitong mga disenyo na siyang sumisimbolo sa kinagisnan, kultura at pamumuhay ng mga taga-Cordillera. Nabubukod tangi din ang mga disenyo na ito base sa mga iba't ibang mga probinsya dito sa Cordillera. May pang-Benguet, pang-Kalinga at pang-Mountain Province. Ang salitang inabel ay hango sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay ang paghabi ng tela. Karaniwan na inihahabi ang mga ito sa pamamagitan ng proseso na kung tawagin ay backstrap loom weaving o ang mano-manong proseso sa paghahabi ng mga tela gamit ang sinulid, patpat o stick at strap. Isa sa mga gumagawa at nagsusulong ng industriya ng inabel dito sa Cordillera ay si Avelin Calag, isang entrepreneur dito sa Benguet. Mula pa sa kanyang kabataan ay naghahabi na si Avelin ng mga tela. Nagsimula ang The Cordilleran Inabel noong October 2020, nung panahon na ako ay nasa pinakamababang estado ng aking buhay at ang paggawa ng accessories na gawa sa inabel ang aking naging pampalipas oras at nakatulong ito sa aking kalusugang pangkaisipan. Dahil ako ay nabibilang sa Generation Y or Millennials, nag-isipan ko na yung mga disenyo ko na angkop sa mga kabataang gaya ko at sa mga nakababata sa akin. Kaya medyo naiiba sa karaniwang nakikita sa merkado. Bukod sa mga pananamit, ay nagtitinda rin sila ng mga accessories kagaya ng bags, face masks, sombrero, at mga bracelets. Dahil sa kanyang dedikasyon sa paghahabi at pagbebenta ng kanyang mga inabel, ay naisipan ni Avelin na iorganisa ang Inabel Resurgence. Ang The Inabel Resurgence ay nagsimula nung sumali ako sa isang competition na kung saan ako lang ang gumamit ng purong inabel. At doon ko napagtanto na ang mga kababatang henerasyon, hindi natin natangkilig o pinapansin ng inabel. Kaya naisipan ko na gumawa ng isang event kaya ng The Inabel Resurgence para ma-promote
at of course, madagdagan ang kita ng ating mga weavers. Sa programang ito ay naibahagi ng mga designers ng Inabel ang kanilang iba't ibang mga pananamit at produkto. Dito rin naipamalas ng mga estudyante ng Benguet State University ang kanilang husay sa paghahabi ng tela sa pamamagitan ng kanilang weaving competition. At syempre, hindi nagpapahuli ang mga naggagwapuhan at naggagandahang mga models sa pagrampa ng kanilang mga Inabel outfits na gawa ng kanilang mga local designers at mananahi. Ayon din kay Dr. Ryan Ginaran, mahalaga ang papel ng mga lokal na designers at manghahabi sa pagtaguyod ng industriya ng Inabel dito sa Cordillera at maging sa iba pang mga lalawigan dito sa Pilipinas. The part of the governor, he values our culture so much. In fact, the program of the School of Living Traditions, especially really has been continued. And the province has procured 10 loom weaving, how do you call that? Yeah, the looms, yeah. 10 looms, and it's targeting more so that all the municipalities in the province will be giving some looms. It's a very competitive industry, a very competitive world out there. And just look into your uniqueness, and that will be your competitive advantage and edge. Your identity will make you very unique in the field, and with your creativity, for sure you will design so many wonderful creations. Ang mensahe ni Avelin sa mga taong nais na gawing pangkabuhayan ang paghahabi o pag-aabel Sa mga nagbabalak na pasukin ng paghahabi or sa manufacturing ng mga inabal, ang masasabi ko, be different. Para hindi kayo kapareho ng meron na. Kailangan nyo mag-isip ng or mag-innovate ng mga bagong produkto, bagong disenyo, para ang mga tao ma-curious sa mga produkto nyo at bumili. In-encourage ko ang mga kabataan, mga youth na maghabi sa pamamagitan ng pag-organisa ng mga training sa paghahabi na sinusuportahan naman ng mga kawani ng gobyerno, lalo na ang DTI. Naki-partner po tayo sa DTI at sa LGU at masasabi ko naman po na very supportive sila. Kaya dapat hikayatin ang mga kabataan dahil may pera sa paghahabi. Tunay na ang mga taga-Cordillera ay kilala sa pagiging malikhain, hindi lamang sa larangan ng sining, kundi pati na rin sa industriya ng paghahabi. Napatunayan ni Avelin at iba pang mga katulad niyang mga designers at weavers na ang pagiging malikhain sa isang larangan ay siya ring magiging susi sa pagbukas ng mga pinto sa mga taong nais na magkaroon ng sigla ang kanilang antas ng pamumuhay at maging ang kanilang kabuhayan. Hindi rin may tatanggi na ang buhay natin ay maihahambing sa paghahabi na sa bawat paghila at paghatak ng sinulid ay makakapagbuo tayo ng isang kaakit-akit na disenyo. Kaya't sa mga kababayan nating mga taga-Cordillera na patuloy na nakikilala sa kanilang mga natatanging produkto, kami ay saludo sa inyo. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga, na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Dico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Baguio Country Club, the
first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatakulig sabihin ang inyong trabahador ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. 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 Ayan, nandito pa lang tayo sa exciting part. Ano ba yan? Nakakainis naman kasi si Charles Limon. Lagi niya yung sinasabi sa akin. Anyways, welcome to our new background. O, diba dapat iba-iba with a twist talaga ang lahat ng bagay. Kagaya nga ng napanood natin kanina kung saan ang mga modern na kasuotan ay kanila na pong dinedesenyo na may kasama pong mga cordillera na alam nyo yun, yung mga na-weaved na ating mga clothing. And today, sabi ko nga kanina, ang makakasama natin ay talagang bilib na bilib ako dahil kasama po siya doon sa event na ating napanood. And madami po siyang designs na talaga pong napakaganda. Para naman po, mas mabigyan po tayo ng information, inspiration at kung ano-ano pang mga kwento, makakasama natin today si Ma'am Julian Paran. Good morning, Ma'am! Hi, good morning. Ayan, napakaganda naman po ni Ma'am Julian. Ma'am, ano pong secret ng inyong freshness? Nako, yun talaga ang aking unang tanong, Ma'am. Nako, ang fresh nyo, Ma'am. Nakatulog lang ng 8 hours. Nako, 8 hours sana all po. Ma'am, baka may gusto kang batiin bago magsimulang ating chikahan. Ayun, binabati ko ang aking family kung nanonood sila. Ayan, my friends and lahat sa mga nanonood ngayon. Good morning po. Ma'am Julian, medyo nakita ko po no ang inyong mga disenyo na Inabel. Sabi nga nila yung mga weaved, mga cordillera na talagang minix po siya sa mga clothing po na modern. Kailan ka po nagsimulang mag-design, gumawa ng mga damit? And kailan po nag-start yung inyong naisip nyo na ay, gusto kong i-mix ito, gusto kong bigyan ng twist and para doon, ang gagamitin ko ay mga cordillera na mga textiles or clothing. Nung nag-aaral kasi ako, nag-aaral ako sa Visayas kasi na part ng Pilipinas. Ayan. So, nung sinabi ko na I'm from Baguio, tinanong nila kung may mga kilala ka bang mga igurot doon? Ganon. Oo. So, sinabi ko na ako, igurot ako. Ganon. Hindi sila naniwala kasi ang alam nila, ang knowledge nila about us igorots is kulot, maitim, ganon. And
ayun, parang para sa akin, nakukulang ata sila sa knowledge or kung ano man yung tinuro sa kanila about Igorots. Doon ka naisipan na yung graduation show namin, ilabas ko yung textiles natin dito sa Cordillera. So, ang ginawa ko is, ni-represent ko every province ng Cordillera. Wow. So, meron tayong 6. Mm-mm. Each province, kinuha ko yung tela na ginagamit nila sa traditional costumes or wares nila. So, kung ano yung ginagamit nila sa tapis, sa baha, ganun. Kumuha ako ng commercialized na fabric. Tapos, dinesign ko siya. Tapos, gumawa ko ng collection na mas modern. Parang may modern twist. Para more wearable siya sa kahit na anong okasyon. Ayun. So, from there, doon na ako nag-start na maganda pala para ma-promote ko nga talaga itong aming Inabel. Oo. Ma'am, aside po from yun nga, i-promote po yung Inabel and aside po doon sa nasabi mo kanina na parang para lang magbigay ng knowledge po no, sa ibang mga hindi naman lahi, ating mga kababayan na hindi pa nila masyadong alam kung ano nga ba ang itsura ng mga Igorot. Kasi yun usually po ma'am, no, naririnig din natin yan na, di may buntot ka, bakit maputi ka, bakit tisay ka. Ano sa tingin nyo po yung purpose po ninyo sa paggawa ng Inabel and sa pagpapakilala pa po ng mga culture or textiles po dito sa Cordillera? Sa akin nung una, yun lang. So, para makilala naman nila kami sa mga ibang places dito sa Pilipinas na yung culture namin, yung products namin, yung talents ng Igorot, ganun. Gusto ko malaman din nila. Kasi tayong mga Igorot, hindi tayo masyadong open or medyo mas mahiyain tayo compared sa ibang places dito sa Pilipinas. Pero ngayon, madami nang nagtataguyod ng Cordillera sa talents, sa mga ginagawa nila, lalong-lalo na tayong mga kabataan. So, sa akin, yung pag-promote ng culture natin, yun yung number 1 na advocacy ko. So, meron kaming group kasi ng mga designers. Wow! Yung FADAL, Fashion Designers Alliance. So, kami yung Cordillera chapter. And yung advocacy namin is to promote our culture, our heritage. And kami naman na designers, nakafocus kami sa textiles natin. Para gamitin natin. Kasi yun naman yung number 1 na ginagamit ng mga designers, yung fabrics. Yes. Meron tayong mga unique and magagandang mga designs ng ethnic textiles dito sa Cordillera na dapat mailabas, hindi lang dito sa buong Pilipinas kundi sa labas ng Pilipinas. Tama ka dyan, Ma'am Julian. Ma'am, matanong ko lang kasi hindi ko naman nilalahat pero meron kasi yung iba na medyo deny po nila kung ano po ang kanilang lahi, yung mga naghihiya. And ikaw nga, bilang isa ka sa mga talaga nagpro-promote and very proud ka na ikaw ay Cordilleran, parang itong paggawa po nitong mga bagay na ganito, kapag nakikita mo na yung gawa mo, may mga nabibilib sa'yo, may mga bumibili sa mga designs mo, ano po yung nararamdaman mo? So, kumbaga, ano yung naging purpose nito sa mismong buhay mo naman? Nung una, hindi ko alam na madaming magkakagusto sa ginagawa ko. Kasi alam mo naman, fashion designing, parang iniisip na lalong-lalo na dito na hindi pa tayo ganun ka-open-minded. Nung mga panahong nagsa-start ako, syempre parang iniisip nila na kaartihan lang yan, damit, ganon. And then, nung nakita nila na in-incorporate ko na yung ating mga textiles sa damit, medyo nag-start silang magandahan naman. And then, nakikita din nila paunti-unti yung purpose ko. Yes. Na
hindi lang siya kaartehan, kundi kahit nasa damit na industry ako, nakakatulong pa rin ako sa pag-promote ng ating weaving industry. Oo. Ma'am, yun no, nakaka-proud din talaga. So, it makes you proud. Mas nadadagdagan po yung pagmamahal mo sa pagiging Cordilleran. Ma'am, for my last question po sa inyo, syempre itong mga textile natin, itong kung ano man po yung mga weaving, yung mga kasuotan natin, it is part of our culture. Ngayon, ma'am, sa tingin nyo po, bakit napaka-importante, especially now na nabubuhay tayo sa mundo ng social media na lahat halos modern, bakit napaka-importante na gumawa ng mga ganitong mga hakbang para po maalagaan pa yung ating mga culture and tradition dito sa Cordillera? Ayun. So, pamana sa atin yan. Pinaghirapan at saka ginawa ito ng ating mga ancestors. And para sa akin, importante na alagaan natin, pahalagahan natin, at ituloy natin yung sinimulan nila para hindi mag-stop hanggang sa ating generation lang, may pasa pa natin sa mga susunod na henerasyon. Ayun, napakaganda talaga ma'am no na itong ating mga culture, yung ating pagkakakilanan. Kasi sabi nga natin, ang tingin nila sa ating mga Cordilleran ay, alam niyo yun, medyo mababa ang kanilang tingin. And maganda yan na nakakagawa tayo. Hindi tayo yung nakikipag-away. Yung iba kasi no, nakikipag-away. Tayo, ang ginagawa natin, parang reverse psychology, pinapakita natin yung ganda po ng ating kultura, ng ating lahi. With that, ma'am, ano pong mga designs ang inyong ginagawa para po sa ating mga morning balitaktakan? Ano, meron bang for men, women, bata? Ano po ma'am, and saan kanila pwedeng i-contact at saan nila pwedeng makita ang inyong mga napakagagandang mga obra at gawa? Ayun. So, nasa online kami ngayon. So, mahahanap niyo po yung aming FB page. I-type niyo po ang Julian Paran Design Studio and Souvenirs. So, ang aming ginagawa is more on sa made to order. For all occasions, kahit ano po yung pwede nyong daluhan at gusto nyo magdamit ng may Cordilleran accent or yung textile natin from casual to formal to creative wear. Yun. Ma'am Julian, ayan, maraming salamat po sa pag-share sa amin ng inyong talent, ng inyong gawa, and of course, maraming salamat po sa patuloy po na pagtataguyod po ng kultura, tradisyon, and alam niyo yun, ang kabuuan po ng pagiging Cordilleran. Ma'am Julian, sana po balang araw maisuot ng aking mga kasama at maipakita sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang sa Cordillera, ang mga gawa ng mga Cordilleran. Good morning, ma'am, and thank you so much po for the inspiration. Morning po. Thank you so much sa pag-invite sa akin. Ayan nga po mga kabalitaktakan, ang ibinida ko ngayong araw, alam nyo, napaka-fresh na, napakaganda, napakabait, and may talent pa, ang ganda ng advokasya. Ganyan po ang dapat nating kapulutan ng inspirasyon, and also po, isa lang po ang lesson din na ating napulot. Huwag po tayong mahihiya kung ang ating mga suot ay may pagkakakilanlan ng ating lahi, kahit Cordilleran ka man o sa mga ibang lugar. Huwag po nating ikahiya kung saan po tayo nanggaling, dahil ang ating lahi po ang siyang dahilan kung bakit tayo nakikilala, at bawat lugar dito sa Pilipinas ay may kanya-kanyang pagkakakilanlan. Kaya naman, go! Okay lang maging modern, okay lang maging fashionista, basta wag kakalimutan ang tradisyon at kultura. Mamaya tuturuan naman tayo ni Charles, o bibigyan niya tayo ng mga advice kung ano-anong mga information, chikahan tungkol po sa atin pong pagboto sa May 9, next Monday, 7 days to go, and we are going to have our national elections, kaya huwag kayong aalis. Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Itultulo
tultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGC. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:34 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Sa ating komentaryo ngayong umaga, mga kabalitaktakan, atin pong pag-usapan ang classification ng COMELEC sa iba't ibang mga lugar na binabantayan po ngayong darating na po na halalan kasi nga po may isang linggo na lang tayong natitira or 7 days bago po ang May 9, 2022 election at bago po ang halalan noong Biyernes po ni-reclassify na ng COMELEC Cordillera at ng COMELEC Central Office ang bayan po ng Pilar Abra dyan po sa probinsya ng Abra
dahil pa rin po sa nangyaring standoff sa pagitan po ng mga staff at grupo ni Mayor Jaja Disono at ng PNP Cordillera. Ito din po ay dahil na din sa pagsasampa po ng kaso ng NBI ng paglabag dito po sa paglabag at also sa iba't ibang mga batas at ito na din pong pagsasagawa daw ng hindi tamang COMELEC checkpoint kung saan nagresulta ito dito sa shootout ng grupo noon. Kung maalala nyo po yung nangyaring shootout sa grupo ni Mayor Disono at pati na din po ang PNP Cordillera. So ngayon red area na po ang bayan ng Pilar para po sa darating na halalan. Ayon po sa COMELEC, nasa halos 100, hindi bababa sa 100 ang mga bayang idineklara na mayroong areas of concern or mayroong problema sa seguridad ngayong halalan ang binabantayan po ng COMELEC. At upang ating malaman po ang classification ng COMELEC at mas maintindihan, atin pong makakasama ngayong umaga si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan upang ipaliwanag po sa atin ang classification ng COMELEC ukol po sa mga areas of concern ngayong darating na halalan. Atin pong panoorin ito. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa hotspots. So, ano po yung hotspots ngayon? Pag sinabi mong hotspots, yung meron pong election-related issues na nandoon sa lugar na yon. And it is categorized by the color green and yellow and orange and red. Yan po yung category na yon. Category levels to determine kung ano yung lugar na hotspots. For category levels, i-define muna natin po yun. Yung kanyang severity is yung pinaka-grabe is red. Ang pinaka-least po na okay siya, meaning walang perceived armed threats, walang election-related violence, is green. Tapos yung nasa gitna is yellow and orange. So 4 lang yun. So the question is, who shall classify o who determines kung ano ang lugar na may kategoring red, yellow, green, at saka orange? Sino ang makakadetermine nun? It is only the Philippine National Police or the Armed Forces of the Philippines. So yung basihan po natin is nanggagaling sa karami, yung binigay na classification. Ano naman po ang category color green? So pag sinabi natin category color green, lalo na sa Benguet, one classic example po ng category level green ay siya po yung walang issues, walang concern. So wala kang perceived armed groups, walang ganun, walang mga intense rivalry ng mga political parties o kaya yung mga magkakalaban sa eleksyon. Number 3, hindi siya naging under COMELEC control sa past elections. And pag orange naman, wala tayong serious armed threats. Okay, so yan yung green, category green. Pero pag sinabi natin yellow, mas medyo grabe na ito. Pag sinabing yellow, nandun yung 3. Number 1 is merong private armed groups of yung mga kandidato natin na meron silang sariling armed groups, and then they can also violence or action. Then second, meron pong yung bang dati siya ay naging under COMELEC control itong lugar na ito because hindi siya peaceful and meron siyang yung mga violence, election-related violence for the past 2 elections, mga ganyan. And then lastly, meron pong mga armed threats at saka yung insurgents. So pagdating na natin sa orange level, yun na yung merong insurgents or serious armed threats. So yan po yung mga category levels. Ngayon, pag sinabi natin red, yan na ang gravest na level. So meron siyang kombinasyon ng yellow and orange. Yan po. Kaya magkasabay-sabay na yan pag sinabing red. Ngayon po,
pagka ganyan, usually it is always taken under Comelec control, yung lugar na yan, kapag sinabing red. So, dati noon, yung malakas pa yung mga forces natin ganyan, usually sa Abra meron ganyan. Ngayon sa province of Kalinga, kung saan ako assigned, there is one municipality na under red, so that is Lubuagan. According to them, sa history daw po kasi, sa province na yun, meron daw po kasi nakuhang vote counting machine and then dinestroy nila ito sometime 2013. Also, meron ding nangyari yung mga na-ambush na army na nagdadala ng paraphernalia, election paraphernalia. So, ang question sa amin ng mga tao, how can we lower this level? For example, red, yellow, orange, how can we lower it para hindi naman masyadong grave ang pagtingin sa amin ng publiko, ng mga tao na bakit mayroong grave threats ito, na bakit hindi tayo category level green. So, ang answer ko sa kanila, it is not to be determined by the Commission on Elections, but it is always to be determined by the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. So what is the basis kung bakit ganun yung category level? Noong 2019, wala naman daw serious armed threats, walang private armed groups, walang intense rivalry ng mga kandidato which could stir up violence, wala ding serious armed threats. Ang nangyari po kasi, yung basis na ginawa ng PNP and AFP, it dates back to previous elections. So mga 2 or 3 previous elections pa yan. Even if it happened in 2013 and it did not recur in 2016 and 2019, it will still be considered sa kanilang parameters pag inalam nila kung ano yung hotspots. Therefore, when can we be free of a category level that is orange, yellow, and red? You can only be free from that at magiging category green ka na after a sufficient lapse of time, which could be around 3 to 4 elections pa na lalampas. So, pag sinabi nating hotspots, ano to? It is a concern, security concern lalo na kailangan mag-augment tayo ng forces doon sa area na yun. So it could be merong dagdag tayo na AFP o kaya CAFCO. Mga ganyan forces ang nilalagay nila. So sa amin, sa Kalinga, ang promise naman sa amin ng PNP is magkakaroon ng at least dalawa na police na magbabantay in every polling place. Pero this will be augmented kasi nga meron kaming yellow, may orange, and may red categories po sa province of Kalinga kung saan ako assigned ngayon. But dito po sa city of Baguio and the province of Benguet, it is category green. So wala kayong problema po sa area na ito. Actually, for this 2022, sa Cordillera, meron na po ba tayong mga identified hotspots this election po? Opo, dito po sa Cordillera meron na po tayong na-identify. Pero I can only speak for yung pong sa province namin, sa Kalinga, meron pong isa Lubuagan, which municipality is a little far away from the center po ng ating yung center business tourist spots. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka dapat pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin.
Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milky ng batang 90s, naranatin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Ito ang Morning Balitaktakan. O ano, na-shock ka doon, ano? Oo, pero ayun nga po, no, maraming salamat po sa lahat po ng nanonood sa amin. Siyempre, nakikita po namin kayo, hindi man namin kayo lahat mabate at mai-shoutout dito sa aming Morning Balitaktakan ay for sure naman po, no, tatandaan nyo na lagi po kaming nagpapasalamat sa inyo. And yun nga, no, yung mga manggagawa natin. Oo, mga manggagawang Pilipino. Malaki pong saludo ang aming ibinibigay sa inyong mga manggagawang Pilipino na naghihirap at nagpupursige para po mapaunlad ang ating bansa at para sa ating mga pamilya natin. Tama. And speaking of pamilya, babatiin ko na po ang aking pamilya dyan sa La Union, Pangasinan. Tita Meli, magpagaling ka na po. And ayun, maraming salamat po. Northern Luzon International viewers, thank you so much for always supporting us. Mr. Olanday Rodel, alam kong andyan kasi Summer andyan. And of course, Second Lieutenant Hernan Perez, hello po sa panonood. And gusto ko din magbati ang Tubilio and Mainan family, Team Tubilio, and of course, gising na, Bebe Lalabs. Marami na tayong papasok sa school. Yan, binabati ko din po ang Limon family dito po ngayon. Dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. At binabati ko din ang aking kaibigan na maaga talagang tinutuo mo na nag-jogging ka. Si Audrey Deliso and yung nanay niya na si Tita Hilda Lanot. Good morning po. Oo, and yun, i-clear ko lang kanina, today is May 2, so ngayon na po ang pagbubukas ng Clark International Airport. Congratulations, sana. Yun nga, sabi namin, makapunta tayo dyan. And eto, hindi namin pwedeng hindi pa salamatan ang aming mga mapagmahal po na sponsors. Tama. Oo, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and TG Home Builders, and our favorite na laging dahilan kung bakit gumagaling ang mga sakit namin sa tiyan, sa ulo,
kung ano-ano pang parte ng katawan. Aldrich Corporation dahil wala ng aw sa PAW. Yan, pasalamatan din natin ang ating mga sponsors. Unahin na natin dyan ang Pugad Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union, and also wag nating kakalimutan Musar Music. At ang kung gusto niyo namang magpalamig ngayong summer dahil feel niyo ang init, punta na po kayo sa Batang 90s Milk Tea, and wag natin din kakalimutan the only 5-star hotel here in Baguio City, ang Baguio Country Club. And of course, NGCP. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta nyo lagi. Good morning din kay Ma'am Charmaine na ang aga-aga pong nakatutok. Good morning everyone. And ayan nga, unang Lunes na ating pinagsamahan, nakasama nyo ang Minion Dora, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Nakasama nyo naman sa tawanan at diskusyon, Charles Limon. At bukas ay thank God it's Tuesday. Wow, dapat magpasalamat Tuesday, every day. Marites. Oo, pero bago yan, alas 6 po ang aming Luzon Headlines and News Force North Luzon para sa mga nagbabaga, may init at updated na balita. Gano'ng kainit? Ay, parang 78 degrees. Nako, oo. Ayan, kaya naman binuon na namin ang inyong umaga at ituloy nyo na din ang inyong good vibes sa trabaho, sa work, sa classroom man yan, mapunta man kayo. At bukas, nako, meron na naman kaming mga bagong baon na ibibigay sa inyo bago pumasok at tutok lang dito sa Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.